what's up guys, diyan namin sa Bilyakaw. So nangihimid rin ka diyot. Dami sa sound system. So may Bilyakaw. So diyan namin sa Pulahungon guys. May Pulahungon. Smile sa diya kay para makita ka sa YouTube. Lagi? Trending na YouTube. Sige. Smile ba diba? Ang YouTube ah. Lagi David. Aw. Mo bang kita generator. Ko ba? Pasabot sa mo. Kamulawan mo. Kita na lima. Anong connection? Kup guys. Kup talaga maka. Ayaw, plug in tonight. Nagsarap. Tawa na ko eh. What's up guys, dito ako sa sasakyan. Tutulog na ako guys. So yun, doon yung disco. So dito ako sa sasakyan. Marami ng tao doon guys. Ako, matutulog na. Pwesto na ako dito sa sasakyan. Yeah, good night. Kaya ako. Aluwat. Malag disco. Daghan kayo damage. Daghan kayo damage oh.